Mitsubishi Strada check engine. So ayon dito sa ating X-ray machine, meron siyang code na P0304, number 4 cylinder misfire detected, maaaring wiring o di kaya injector na. Ayan, 200. Ayan, so iniskan natin, nagmi-misfire yung cylinder number 4. Ngayon chinik ko yung wiring, yung supply ng injector meron naman. Kaya tinanggal ko yung number 4 na injector. Papakalibrate natin to, baka may problema kung bakit nagmi-misfire. Ayan. Dumating na yung pinalinis natin na injector. Pinalitan ng solenoid valve. Ayan, so ito yung may problema na dito sa loob.